Hello, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa taas. Katatapos ng trabaho, katatapos maglaba. Nandito tayo maglibang-libang lang dito sa may fish pan. Ito yung fish pan na ang isda ay malalaki na. Gusto na daw nilang kainin. Ayan, nakikita nyo yung mga isda. Ayan. Ang ganda ng mga isda ang kataba nila. Talagang alaga. Yan, ito rin yung mga munting halaman nila. Ayan. Kahit pa paano maganda rin. May bulaklak. Ayan, may bulaklak ng dilaw at saka pink. Ayan, rosas. Ikot-ikot tayo dito. Ayan. May ipapakita akong ano. May alugbati pa sila. Ito, alugbati. Yung ulam nila yan. Tapos, ito naman, yung ampalaya. Pawala na siya. Ito, ampalaya. Ayan. Ampalaya. Tapos, ito, sili. Ano bang maanghang? Ayan. Mainit kasi malakas ang araw. Ayan, ayan. Luya. Ito rin yung luya. Luya, guys. Luya. Nabangko. Ito yung din yung halaman na kinakain yung bunga. Ito yung bunga. Tapos kuha tayo ng bunga at kakainin natin. Ito. Ito, kinakain daw ito. Subukan natin kainin. Masarap din ito. Ayan. Maasim-asim. Ito rin yung awan ko kung anong klaseng bayabas to. Ayan o. Bayabas na maliliit ang dahon. Ayan. Ito may bulaklak siya na peach. Ang ganda ng bulaklak peach. Kaya lang hindi ko alam kung anong klaseng bayabas ito. Maliliit naman siya. Ayan o. Kitang-kita dyan. Dito sa Taiwan, ang pinaka-garden nila ay sa taas. Ganyan yan, mga kapitbahay. Sa taas yung mga halaman nila. Sa taas yung mga gulay. Sa taas sila nag-garden. Yan, alugbati. Yan. Ang isda, kita ba? Munting fish pan nila. Madilim. Meron pa akong ipapakita. Shoot na bougainvillea. Ayan, diba? Ang ganda-ganda. Ayan. Dito natatanggal ang mga stress sa baba. Stress sa alaga kong matanda na may diabetes. Tumpungin. Mahirap pag nakakatakot pag nagalit. Parang wild dog. Kaya dito na lang tayo nagtatampay pag napupunuan na tayo ng stress. Ayan. Diba masaya? Kahit pa paano nawawala yung stress. Yung sakit sa dibdib, yung mga nababato sa'yo ng mga salita. Buti sana kung hindi ko maintindihan yung mga salita nilang Chinese. Okay lang kahit anong sasabihin. Pero ngayon, nakakaintindi ako. Mahirap. Pero paano masakit din sa dibdib. Pero dito na lang tayo guys. Ayan. Matanda na nga tayo. Tumatanda pa kasi i-stress ako. I-stress tayo ng mga alaga. Ayan. Ganyan lang ang buhay. Kaya yan. Lalanda. Ayan. Dito na lang tayo tutuon sa mga bulaklak. Ito bulaklak. Diba? Ang gaganda.
Kuha pa tayo guys ng pagkain. Masarap. Ayan. Kaya kainin ko. Kainan natin to. Ayan o. Di ba maganda rin ang video? Okay na siguro guys. Babay na. Magtatambay pa ako. Ayan yung mga nilabahan ko kahapon. Bye bye guys.